Oy, sabi naman po sa pinag ko Mami, I want shopping. I miss shopping. Gulat talaga kami. Oo, tawa kami ng tawa. Tapos nilalambing ako. Sorry, anak. Hindi ko tayo pwede shopping. I want shopping. Jollibee. Jollibee. Ano ka nag-comment? Babasahin ko lang. Ikaw makikita nila. Maririnig ka nila. Makikita ka nila. Pero, yan o. Ano na? Wow. Mami, I want shopping. Shout out Ryan Pusot. Puyos na. Puyos. Ariel Puyos. Thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. No? Thumbs up. Thumbs up. Mamaya naman yun, mainit eh. Ano oras ba tatawag sa iyo mo? Marat-ratan? Eh, di po ito. Anak ko, hindi ko na popular tayo. Lodi. Ang popular tayo. Isang tawang lang. Kanina nga, ikaw Wow. Thumbs up na pare. Tanong pa ang hindi sa tinanong kapatid ng mga ate sa mura-mura Ano ah? Kaya na lang hindi tapos babawasan ka ba ng isa? Eh, lockdown na ang Cavite. Hindi bigay sa Kunyari. dalawa lang binigay sa Si Idol pa lang. Si Arnold Puso. Sabi ko hindi mo yun ang anak ko. Kasi hindi sila doon. Alam mo na pala screen sa video. Ano yun? Hindi ko rin alam, Pop. Try lang namin to, Pop. Testing lang namin to unang stream. Alam ko na. Check lang kita, boss. Hello, Princess Elsa Arandele. Ayan. Hindi mo, bantarin mo ka dagdagan o ha? Ang budget na. Yung Tamsak daw na. Tamsak na. Salamat sa nag-thumbs up. At yung Princess Elsa Arandel. Sa isang tawag mula. Shout out sa 1.2 million views. Thank you. Paano kaya yun ginagawa? Yung pagpapalagay ng tanong. Kapag makakahanap ng magpupulat ng Kasi Ate Gani Rose pala yan eh. Namsak na kaya pa. may maniligo na natin. Ay na, natatay na ako. Salamat Ate Gani Rose. Thank you. Hindi na kailangan agad eh. Lamig kayo. Lamig kayo. Isang tawag lang. Ano naman ang anak ko? Alisan na niya. Wala daw ang emblem ng host. Ikaw sa lang ng marong yun, nakaka-aram yung mga... Naglilinig yun. Langgan ako din. Naglilinig ka din eh. Hoy, Pepe! Bilis-bilisan mo paglinig. Ay, bilis-bilisan mo pag ano. Ano, mabait ka. Isa na, tayo! Bilisan mo naman! Tataya ko, gago!
Isang tawa mo lang. Minsan kasi dinanandang ko, para nakita mga kasabay ka. Shout out. Shout out. Oh, shout out. Para kayo yung Shout out. Ano pala shout out? Shout out sa mga feeling good. Ay, nga ko nagpuputag-pusig ng huwag daw ng papel na lang buhay pa doon. Kasama doon sa ano. Katay na araw. Ano po yung pabrikong ko? Ay na ba? Konti pa nanonood. Pag ano, di ba ways na ano? Paano kaya dito maglagay ng moderator? Ang tama mo dito. Kasali lang ako dito, boss. Salamat po. Thank you, kay JLR Korea. Korea. Thank you for Korea. Dahil bagay-bagay ka dyan, dalong pa. Bilan niyo na yung ano niya, yung ano, yung ginagawa niyo. Yung ginagawa niya. Ginagawa nila. Yung ibang lalay. Tapos yung ginagawa niya. Oo, yun na yun. Ganyan. Oo, yun na yun. Tapos may ikaw naman. Oo, ako ang bibisita sa kanila. Testing lang naman yun. Thank you. Thank you. Saying thank you. Sa pagdaan sa Expo. Welcome po. Salamat din sa pagdaan dito. Okay lang po yun. Basta babasa mo lang ang mga Kanina pa nakaupo, basa mo lang yung tapos Salamat sa Korea. Dahil ako nag-edit video. salamat. Salamat sa mga pumunta, guys. Ang tawag ng selfie isa. Pipindot niyo sa mga ngiti. Oh. Wala si Kuminisa. Dubai, dapat dalawa. Thank you sa pumunta sa bahay ni Kuya na nag-TV na. Bago lang edit video. Mina. Isang tawag nila, nandiyan na gada ko. Seryoso. Princess Elsa Aldredel. Diyan Korea, mag-shout out to you. Shout out to you daw sa'yo. JLR Korea. Shout out. Ang tawag mo lang, diyan. Beauty lights. Ito ah. Ito ah. Gagalaw. Use. One. Isa pa lang eh.
Hmm? Oh. Wala nagbibisita sa bahay ni Kuya. Thank you sa pagbisita sa bahay ni Kuya. Kami menitigas ang tawang lang. Ang tawang lang, gala-gala ko. Yoto, gala-gala ko. Yung sis Nabalos. Yung sis Nabalos. Thank you kaya isang tawang lang. Shout out to you. Yalang Kuya. Mega shout out to you. Langkong. Tawang lang. SB. Lakas yun. Trying. Ilan pa lang nag-ano sa bahay ni Kuya. 1, 2, 3, 4. Dalawa pa lang kayo. Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Kita ang nagtatami mong gamit. Langko. Pwede ka dito to. I-shout out tayo. Shout out. Shout out na. Sa mga kabahay. Shout out na. Shout out sa baby. No. Hello po. Yung live stream kami dito. Toy. Iyak na po yung bata. GLR Korea. Hello po kay Princess Elsa Drader. Hello daw po. Na si Totoy, dito na Miranda. Papa yun, Tito, si Kuya pala.
itatayo. Balak sa buhay. Mati Kuya. Shout out kayo. Shout out din Luella Villarosa. Thank you for visiting. Thank you. Ang babait ninyo. Good afternoon. Villarosa, good afternoon. Welcome to Nalik TV Live. Ang tawag lang, yan ang ganap. Yap. Shout out to all. Ang tawag lang, yan ang ganap. Thank you for thumbs-up, Dan. Love you. Thank you. Thank you kay Villarosa. Thank you. Paano ito yan? Magkano kayo sa kanila? Hindi. Ha? Ang sa kanila. Hindi. Sino lang? Yan. Thank you. Thank you more. Updated. Bakit mo na? May akas na yun. Naiyak na eh. Lagits na kaya ninyo pag pinapanood. Ito lang yung original. Original na YouTuber. Salimpusa lang ako dito mga guys. Live stream. I-try nyo rin. Villarosa. Kung ate testing lang, try. Try more. Kasi hindi ko pa alam kung paano maglagay ng jacket eh. Paano kaya yun? Nalalaman ko rin yan balang araw. Meron sa Divisoria. Jacket. Binigyan jacket. Papatay pala kami ng jacket. Nakapatay pa na ng jacket. Kaso di pa madi-deliver, COVID pa. General Korea, hello po daw sa'yo, sabi ni Villarosa. It's you with you. Shout out sa mga taga-Saudi Arabia. Laro-laro na sa uncle ko. Sa uncle ko lang. Kay Abdul Razak. Paano kaya? Buti ko sila, subscribe na, saka mahiling nila lang, yung live. Pero pag di ka naman nakasubscribe, hindi na nakikita. Hindi ko alam yung gano'n. Pero nakita niyo? Saan? Kaya ang Facebook mo. Tingnan mo nga. Ate lang yun. Tingnan mo, Peta. Nakikita ko mga post mo eh. Tingnan mo doon. May live dun sa Facebook. Sa YouTube yan, hindi sa Facebook. Tingnan mo nga yan. Ano yun? Kung hindi nyo ta kumain din. Hindi. Sa YouTube yan. Click here. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up. Thank you for the thumbs up. Dan. Lalaki na pasa na alam, medyo ito yung video. Share ko lang guys. Hindi ba rin dito barangay Tanod? Pakishare na lang po yung LS. LS. Hindi pa namin alam kung paano eh. Mga pasikot-sikot dito. Ganda ng boses mo. LS niya. Live stream. Big shout out sa
2 million views na naandyan. Salamat sa inyo. 2 million views na kami pa. Kita mo yun dito. Hindi na subscribe mo yung alam ko. Isang tawag mo lang, nagdanaganap. Yun nga. Hello, seryoso. Sabi na nagpapasipsip ako na dito. Dito. Ngate. Ano yung kumagigita niya ang goal mo yan? Layo ko yun. Kung ano yung nandyan, yan na andyan. Ba't late? Ha? Late, yan din nagkakasabay. Yan, maalis na sila. Ako na, huwag mo si Potetros ko. Bitay! Gamit ako. Natatangi mong inin sa isang tawag. Saglit lang, kuya. Natatangi mong inin sa isang tawag lang. No! Sabi mo, Dennis, may alis ka ng tao. May pila na. Tao! Baka may matala ng bag. Pila, May! Password mo dito. Okay, password. 2546. Wala? Mga 9 daan, mga 9. Mga 9. YouTube. Nagsasangas din. Huwag yun talaga niya pakano. At tawag niya ganyan. Tama, maginig ko, lumiluway mo yung PLC. Lumiluway mo yung PLC. Lumiluway yan, tanga. Hindi mo kapag puka tayo, alisin na tayo. Dalang tayo. I-subscribe mo muna. Subscribe mo. Like mo. Like mo yan. Tama, copyright yan, Jupan. Mga copyright yan. Mga copyright. Creative Commons mo. Ayun, search bar. Pakma mo na ba? Pilitin mo sa taas. Sa taas. Isa, kabila. Yan, tatlong pang video. Yan. Nabi mo Creative Commons. Yung mahaba, yan. Apply. Ano lumabas sa kanta? Nagalag. Ano yung nagalag ka, kuya? Ayun ka. Hindi mo sa YouTube. Makikita mo sa YouTube. Walang mahanap na trabaho at ang lahat ng ito meron bang nakita kahit na mali pa mamahalin ba ano ang balita medyo walang kita kulang sa salita mamahalin mo ba hingalika meron bang nakita kahit na mali pa mamahalin mo ba ano ang balita medyo walang kita kulang sa salita mamahalin mo ba bagong bahay donde oye como toma bote
poste, mga diamante sa daire. Kung wala ang lahat ng ito, tatanggapin mo ba ako? Kung hindi kita masasakay sa auto, maglalakad ang mulululan sa kabayo. At ang ulam natin ay palaging toyo, ventilator na hindi pwedeng itodo. Kung hindi kita masasakay sa auto, maglalakad ang mulululan sa kabayo. At ang ulam natin ay palaging toyo, ventilator na hindi pwedeng itodo. Tulungan lang naman ganyan, babalik mo pa rin ako. This is El Salvador. Ayun na po ako doon sa YouTube YouTube. Paano kung hindi ka kayang itira sa Di Algeria. Pero kung ano po pala siya sabihan. Magandang din dire ko. Hindi. Ha? Pag silupin, nagadamay ko rin ka nga sa video. Puto ko bago. Yeah. XB. Ito, live na live mo. Dali ka daw po. Ate Gali Rose. Hello. Put the page up. Mini to mini. And to your brother. Ano nga yun? 80. May takat. May nabos dito eh. Nakasarabat na yung ano dito. 60 darato. Dapat may phone ganyan. Kasagad mo. Mahalin mo ba ako? Kung walang ulam toyo. Ilang oras na? Kami ay may toyo. 7 minutes. Tanungan lang akong pinigil. Ate Galeros lang pala nanonood. Maraming salamat sa iyo. Hello po. For love. Love you. Ayaw mo. Nakang tugtog. Sa auto. Toy! Sino yung ano? Sino yung, yeah. Yeah? Sino yung ID ko? Yung nanood sino lang? Dati Galeros lang. Ay, no? Yung princess. Princess, ano? Elsa? Dati Galeros. Portid Dumayo. Karandil ba ganyan? Ano nyo lang yun? Basta yun yun. Sa YouTube, ano, white music na lang. Bait-bait niya. Love you more. Okay. Diba kanila dyan lang, di ba yung kayo nakatagal. Yung iba kasi nagtagal. Kung ano din sa tayo. Dun sa yung tip nga eh, dun ba kayo, ano, Ken? Diba sa gitna lang? Sa gitna lang. Hindi. Magagaling. Ayaw. Para sa pag-ganyan din. Ba ako? Nagkananiwan sa auto. Hindi nahalik ka. Nahalik ba? Yung natin siya nag-vlog sa Ate Galeros.
Pilambutin mo. Na. Shit! Nangyari. Wag ka nang umiyak. Sa mundong pabago-bago. Wala ka, Demit. Ano yun? Huwag mo nang dagpagin si Kuto ng mga kuko. Tanggapin mo ba ako? Kasi nga, ano, di ba magkano ingay yan? Mainit yung upo. Ayan, kumasakit ang dyan. One lang ah. May tanong. Sa Tigaleros nga lang yan. Ano? Doon naka-thumbs up na sila. Thumbs up. Thumbs up dapat yun. Kasi di mo thumbs up para hindi na please yan. Ano, mamaya daw, mamaya. Si bawal yun. Alin? Ayun natin. Basta duyan. Duyan pa rin yan. Ang gusto ko lang nandito. Thank you for join. Join to the war. Kapag sasalita kayo, Salita naman kami. lalabas ang puso ko. Huwag kang mag-alala. Hindi, wala na yun. Wala na yun. Tutok na yun. Mahalin mo ba? Maganda na yun. Ay, bulsa na gawin na. Wala yan, gusto kong pitet. May puto dito. Bibili pa kayo. Ayan, nag-comment na yan. Ngayon. Ano pa yan? Pink na yan. Ayun na yan. At yan na lang ulit. Wasaga. Araman ito mga pang mag-vlog kasi. Wala pa kaming jacket. Lockdown pa kasi. Papatay pa. Papatay pa kami. And thank you for the broadcast. Mamaya na lang ulit. Kaya bukas. Basta Bye-bye. next time. Love, love. Bye.